mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Nagalit si Mrs. dahil umuwi akong walang brief. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Dominic. Share ko lang ang experience ko na talagang sumubok sa pagsasama namin ng misis ko. Ito ang aking SPG. As in, super, backganern, secret file. Isang umaga, natagpuan ko na lang ang sarili ko sa loob ng banyo. Basang-basa ang suot na t-shirt at nakababa na ang maong na pantalon ko sa may bandang hita ko. Parang isang taong inalila na nakahandusay sa loob ng banyo. Ako ay tinatalakan at pinaghahampas ng misis ko. Bakit wala kang brief? Sinong kasama mo kagabi? Bakit mo nagawa sa akin to? Magsabi ka na totoo! Huwag mo akong pinagluloko! Sunod-sunod na sigaw sa akin ni Mrs. Halos mawala ang kalasingan ko sa sistema ko dahil sa boses at hampas ng misis ko. Sapat na ang lahat ng narinig at naramdaman ko para magising ako. Gusto kong magpaliwanag, pero hindi pa ako makabuelo dahil tuloy-tuloy ang bibig ng misis ko. Parang nagtatransform na siya sa isang dragon. Well, ganito kasi ang nangyari. Hayaan niyo munang ikwento ko sa inyo kung bakit humantong ang lahat sa hindi ko pagsuot ng salawal. Gabi, may bachelor's party ang kaibigan kong si Daryl. Siyempre, boys night out. May pulutan, may inuman, at may kalalakihan, may kababaihan din. Pero wala talaga sa sistema ko ang mambabae o mag-take advantage sa sitwasyon na yun dahil napaka-loyal ko sa aking asawa. Sa katunayan, kakakasal lang namin that time at ayokong magkasala sa kanya. Kaya naman, in-enjoy ko ang sarili ko sa pakikinig ng music. At higit sa lahat, pagkain at alak. Meron dong lasagna na paborito ko. At yun ang nilantakan ko ng nilantakan. Nang mabusog ako, tinagayan ko na ang bawat isa. Kasama na syempre ang groom. Ang saya. Nagsasaya lang ang lahat. Wala namang kakaibang nangyari doon sa naimbitahang mga babae. Tingin-tingin lang, usap-usap lang, kasama ng ibang mga tropa. Basta ako, enjoy lang sa pagkain at sa pag-inom. Hanggang sa maya-maya pa'y nakaramdam na ako ng pagkulo ng aking tiyan. Isang pagbabadya na ito'y maglalabas na ng sama ng loob. Kaya naman, pasuray-suray akong naglakad papunta ng banyo. Sumipa na ang espiritu ng alak. Nilak ko ang pinto ng banyo.
pumuwesto sa tapat ng inidoro. Ibinaba ko ang salawal ko kasabay ang maong na pantalon. Bulwak! Pert! Bzz! Mga pasabog ang nangyari. Success! Pero ang hindi ko inaasahan ay nang pag-flush ko ay saktong kumaukaw ang salawal ko sa mismong inidoro. Medyo maluwag kasi ang salawal ko. At pagdungaw ko, punong-puno na ng ebak ang salawal ko. Paniguradong babaho ako. Hindi ko na naisip pang labhan ang salawal ko dahil nahihilo na ako. Ang tanging naisip ko lang ay hubarin ang salawal ko at itapon ito sa basurahan na parang walang nangyari. Pagkatapos nun ay umuwi na ako. Umaga na. Pagpasok ko sa bahay, wala naman ang asawa ko. Dumiretso ako ng banyo para sana'y maligo pero hindi ko na nagawa ito. The next thing I knew, nasa harap ko na ang asawa ko at nagtatatalak sa mukha ko. Yan talaga ang tunay na nangyari. Kaya sa mga misis na nakikinig ngayon, huwag po tayong judger. Hindi porket umuwi ng walang salawal, ay may babae na. Yung iba, kaya walang salawal, ay kumaukaw ang salawal sa inidoro. P.S. Okay naman po kami ng misis ko. Kinailangan ko lang ng mga testimonial ng mga tropa para 101% ay maniwala na sa akin si misis ko. Love naman niya ako. PPS, mahirap mang paniwalaan pero mas gugustuhin ko lang umuwi ng walang brief. Wag lang umuwi na amoy tae. Yun lamang po, DJ Rocky. Sana ay may natutunan kayo sa aking kwento. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Domingo. At ito ang aking SPG. As in, super, back the nerd, secret, file.